Welcome back to Mathusay General Math Tutorial. Sa lesson na ito, pag-uusapan natin kung ano ang one-to-one function at paano malaman kung ang given function ay one-to-one. Mas madaling maintindihan ang one-to-one function by looking at mapping diagrams tulad nitong mga functions na g and h. Sa function na g, ang domain na 7 ay nagko-corresponds sa range na 11. Ang domain na 2 ay nagmamap onto 5 in the range. Ang 1 naman ay related lang sa 13. So, itong function na g ay one-to-one function dahil ang mga range ay may iisa lamang na partner sa domain o ibig sabihin ang range natin ay nagko-corresponds lang sa iisang domain. Samantalang ang function na h, ang domain 5 at 7 ay related sa 0. At ang 6 na domain ay nagko-corresponds lang sa range na 3. Dahil dito, ang function h ay hindi one-to-one function. Ano ba ang one-to-one function? Ang one-to-one function is a function in which, for each value of y in the range of f, there is just one value of x in the domain of f such that y is equal to f of x. So, anong ibig sabihin nito? Ang function ay one-to-one kapag ang range ay related lamang sa iisang domain at hindi na pwedeng mag-partner o mag-corresponds o related ito sa dalawang domain. Algebraically, pwede nating ipakita na ang function ay one-to-one. Paano? Ang function f is one-to-one kapag ang function na f of x sub 1 at f of x sub 2 ay equal, o ibig sabihin nito na ang y ay equal to y, dapat equal din ang x sub 1 at x sub 2. Mamaya, ipapakita ko kung paano natin ma-identify ng isang function ay one-to-one algebraically. Graphically naman, malalaman natin na ang isang function ay one-to-one gamit ang horizontal line tests. Ano bang horizontal line test? Horizontal line test, kapag magdodraw tayo ng horizontal line sa graph natin, dapat mag-intersect lamang ito sa iisang point sa graph. So, let's try these examples at alamin natin kung ang given ay one-to-one function. Example, letter A. Determine whether each function is one-to-one function or not. So, ang first function natin ay f of x equals 3x minus 5. We want to show na kapag ang dalawang function f of x sub 1 ay equal sa f of x sub 2, dapat ang x sub 1 ay equal to x sub 2. So, let's start. So, take note na ang function natin, f of x, ay 3x minus 5. So, kapag ang x natin ay x sub 1, so we have 3x sub 1 minus 5. So, dapat equal ito siya sa function na 3x sub 2 minus 5. Now, adding both sides of the equation by positive 5, we have 3x sub 1 equals 3x sub 2. Now, to show that x sub 1 ay equal to x sub 2, we divide both sides of the equation by 3. So, we have x sub 1 equals x sub 2. Anong ibig sabihin nito? So, dahil ang dalawang function f of x sub 1 ay equal sa f of x sub 2, magiging equal lang to sila kapag ang x sub 1 ay equal to x sub 2. So, meaning, this function ay one-to-one function. Note that the function x to the 5th power or x cubed
x to the 7th power function na 1 over x, etc. ay 1-to-1 function. So, hindi ibig sabihin na kapag odd, ang exponent ng function ay automatic na siyang 1-to-1. So, kaya ipapakita natin siya algebraically. Let's take example number 2. Example number 2, we have a function f of x equals x to the 4th power plus 2. So, again, gusto nating ipakita na kapag equal yung f of x sub 1 sa f of x sub 2, dapat magkapareho ang x sub 1 at x sub 2. So, in this case, we have the function x sub 1 to the 4th power plus 2 dapat equal to siya sa x sub 2 to the 4th power plus 2. So, to show that this is a 1-to-1 function, mag-a-add tayo ng negative 2 to both sides of the equation. So, we have x sub 1 to the 4th power equals x sub 2 to the 4th power. So, paano natin ipapakita na 1-to-1 ito? Dahil may exponent pang 4. So, ang gagawin natin is to get the 4th root of both sides of the equation. So, kapag inuha natin ang 4th root ng x sub 1 to the 4th power, ang sagot ay positive or negative x sub 1. Ang 4th root naman ng x sub 2 to the 4th power ay x sub 2. Bakit kaya positive or negative? So, tingnan natin na ang index ng ating radical sign ay even, 4. So, dapat meron tayong dalawang possible values, either positive or negative. So, kung papansinin ninyo, nilagay ko na agad na ang x, positive or negative x sub 1 ay hindi equal sa positive or negative x sub 2. So, ibig sabihin nito, hindi ito function. So, kung papansinin nyo, may dalawang possible values ng x sub 1. May dalawang possible values din ng x sub 2. So, kapag positive si x sub 1, at positive si x sub 2, walang problema. That will be 1-to-1 function. Kapag naman negative si x sub 1 at negative din si x sub 2, walang problema. That's 1-to-1 function. But in this case, paano kapag positive si x sub 1, negative si x sub 2? So, not equal na. Or kapag negative si x sub 1 at positive si x sub 2. So, that is not equal. So, it means that it's not a 1-to-1 function. So, ano ba ibig sabihin nito? Para mas magets na hindi siya 1-to-1 function ang f of x equals x to the 4th power plus 2. What if we take x equals positive or negative 1? Take natin ha. If x is 1, 1 to the 4th power is still 1. Plus 2, it's 3. Right? Paano naman kapag ang x is negative 1? Kapag x is negative 1, negative 1 to the 4th power is still positive 1. Plus 2 is still 3. So, tandaan natin na hindi pwedeng ang range ay may pares na dalawa o higit pa na domain. So, ibig sabihin, hindi ito 1-to-1 function. Note that the function x squared, x to the 4th power, x to the 6th power are not 1-to-1 function. Kanina may sinabi ako na hindi lahat ng function na may exponent na odd ay 1-to-1. So, let's take this counter example. So, if we have f of x equals x cubed minus 2x, kung mapapansin nyo, ang graph niya ay ganito. Kapag magdodraw tayo ng horizontal line, magi-intersect yung horizontal line sa higit sa isang point sa graph. So, hindi to 1-to-1 function. So, ibig sabihin, hindi lahat ng function na may odd exponent ay 1-to-1 function. Let's take example number 3. f of x equals the square root of 2x minus 5. So, this time, i-determine natin
kung ang function na ito ay one-to-one function na may radical sign. So, again, papakita natin na dapat kung yung y values ay equal, dapat ang x values naman ay equal. So, in this case, we have square root of 2x sub 1 minus 5 ay dapat equal siya sa square root of 2x sub 2 minus 5. So, to remove the radical sign rather, you have to get the square root of both sides of the equation. So, you have 2x sub 1 minus 5 equals 2x sub 2 minus 5. So, adding both sides of the equation by positive 5, you have 2x sub 1 equals 2x sub 2. Now, para may pakita na ang x sub 1 ay equal sa x sub 2, magdi-divide tayo both sides of the equation by 2. So, we have x sub 1 equals x sub 2. Ibig sabihin nito na ang function f of x equals the square root of 2x minus 5 ay one-to-one function. This time naman, ipapakita natin kung ang graph ay one-to-one function. So, may tatlong graphs tayo. So, again, how do we determine that the given graph is a one-to-one function? So, we will use the horizontal line test. So, we will draw horizontal line on this graph. So, sa graph letter A, so kapag magdodraw tayo ng horizontal line, mapapansin ninyo na ang horizontal line ay nag-intersect lamang sa iisang point sa graph. So, ang letter A, ang function na ito ay one-to-one function. How about ang function na letter B? So, kapag mag-draw tayo ng horizontal line, ano napansin ninyo? Nag-intersect siya sa dalawang points sa graph. So, ibig sabihin, ang function B ay hindi one-to-one function. How about sa function C? So, kung mag-draw tayo ng horizontal line, so kitang-kita na isang beses lang nag-intersect ang vertical line, ang horizontal line rather, sa ating graph. So, ang function na ito ay one-to-one function. Tandaan, para malaman kung ang given graph ay one-to-one function, magdodraw lang tayo ng horizontal line, dapat mag-i-intersect lang ito sa iisang point sa graph. So, as a summary, a function is one-to-one kapag every element of the range of the function ay magko-corresponds lang sa exactly one element of the domain. So, tandaan, yung range natin dapat related lang siya sa iisang domain. Klaro? Please pause the video and try these exercises. Pagtapos na kayo, i-type nyo ang inyong answers sa comment section. If you think Mathusay math tutorial helps you learn how to identify a one-to-one function, give it a thumbs up, share, and subscribe to my YouTube channel. Remember, ang sikreto para maging mathusay, matuto at mag-ensayo. Abangan ang susunod na episode at matutong mag-evaluate ng functions. Mga kamathusay, kita-kits, bye!